nandito ulit tayo sa Dadong Dam. So i-review natin lahat yung tatlong spot na meron dito sa Dadong Dam. So ito yung unang spot natin. Yan. Subukan natin mag-fishing dyan. Samahan nyo ako. So ayan guys, ito yung spot natin. So usually kasi doon sa nagpe-pwesto mga master. So tayo dito lang tayo. Tatry natin. Mga master, wala tayong nahuli kahit isa. Di ko alam kung mali yung oras, so wala talagang isda ngayon. Hi mga masters, so pupunta tayo ngayon sa second spot dito sa Dadong Dam. Nung nakaraan doon sa unang spot wala tayong nahuli. Ngayon try natin dito sa second spot. Let's go. Saan na ba yun? Yun yung palatandaan na malapit na kayo. Ito yung master. Malapit na yan dito sa mahuli. So ito siya. So mga master, nandito tayo sa mahogany. Yung mga master din dito. So, natin mga master kung meron pa. Omar, kayo mo? Ayun, Master Omar. Master. Bert. Ang Bert. Yan si Master Bert. Hello. Ay. Pagka master sa third spot ng ating Dadong. So salvage sa yung pwede dito master. Let's go. Ay, fish on. Fish on. Fish on. Fish on. Fish on. Fish on. Fish on.
Master. Maliit na common. Snag in the tail. Ayan, master. Snag in the tail. Ito na common. At least di tayo zero. Palagi ka pa. Palagi ka pa. Palagi ka pa. Master.